ready na. Spetsnaz? Ay, Spetsnaz ang pormahan. Yan, kalaban namin sila mamaya. Gagalingan nyo, ha? Anong galingan mo? Ayun, nandun yung mga ibang player. Ayun, yung mga pro. Yun. Pero walang gagawin sa amin ng mga yan. Joke lang. Baka marinig tayo. Puruhin pa ako. Papakita ko sa inyo kung paano ka bumaril. Bariling kita. Ano? Ah. Sige nga. Sana. Ayan o. Bobo naman. Baka naman. Punta ka doon, tatargeting kita. Wala ka pa din sa akin mamaya. Bugbog ka pa din. Yabang natin ah. Kita nyo ba yon? Ha, basic. Get coming out. Balik sa responderya, balik. Ang nako. Mama, no, na-hit ka? Nako. Go. Respond, go. Wala lumabas. Ang lupit. Wait. Lumabas ang yung tagiliran na konti. Hi, Vince. Coming out. Aba. Allah, patay tayo dyan. Gutay na yun ano eh, turkey na eh. Lag yung pang. Pag nalaglagay na second floor. Last 4 minutes. Last 4. Nako. Keep coming out. Pwede pa mag-respond. 4 na minuto pa. Nakakating gabi sa likod. Ano? Pagod ako ah. Yan. Lumuhod daw siya. Wala akong natamaan. May paggapang-gapang pa. Wala naman palang natamaan. Ayo, tignan mo. Best ever yun. Paggapang-gapang ka pa. Wala ka naman na baril eh. Ikaw nga na-hit na dyan, wala ka naman natamaan. Uy, may nahit ako. May na-hit ka. Kaso pares kami ng nahit ni Martins. Ah, yung nandun sa may flag, yung may yero.
Hindi, yung dun sa may tuyong dahon, yung nagtatakbo. Kawawa naman yun na double kill. Hindi pa nga kami sumigaw ng hit, yung isa, yung namaril din. Ay, pagod na pagod. Ayan, kanina yan dalawang yan ang natitira. Sila na lang dalawa. Hindi ako makapag- tapos pares pa silang walang bala. Meron pa ako na late na ako siya. Ah, Oo, kasi sabi ko, lumipat siya dun sa akin. Kasi may kalaban nga dun sa malapit. Para siya Ayan. na bumaril. bali ang laban namin kasi capture the flag. Ang hirap sumipat. Best of 2. Bali tinalo kami ng 2 beses. Kaya yun, nagpa-soft drinks kami. Pero pikit yung isang mata namin lahat. Kakataas lang ng aming last game. Siyempre, nanalo na kami. Bugbog yung kalaban namin. Ang gagaling na kakampi namin. Ayan. Nandito kami sa Camp Silva. Sobrang ganda dito. Sobrang saya. San Miguel Sobrang nag-enjoy kami. Babalik kami dito. Yan. Okay, bye-bye. Thank you.